Walang hindi nakukuha sa sipag at tiyaga. Kaya naman sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Knowledge on the Go! At sino naman ang ating on-the-go player ngayong araw? Kisses po. Kisses! Ano favorite subject mo? Araling panlipunan. Araling panlipunan. Bakit? Kasi po, doon po natin natututunan yung mga sakripisyo na ginawa sa atin ng mga bayani natin. Kaya naman, sana araling panlipunan ang ating makuha. Roll the dice! Math! Alright, pumunod ka na ng iyong katanungan. Dahil math ang ating problem, kunin mo ang whiteboard at marker sa aking camera. Alright. Go na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! At ito ang aking question for you. What number must be added to negative 45 to obtain positive 39? Letter A, positive 6. B, negative 6. C, positive 84. Or letter D, negative 84. Letter B. Okay, Kisses. Ang tamang sagot ay letter C. Positive 84, di bale? Alam mo ba, Kisses? To get the answer, we just find the difference of 39 and negative 45. So 39 minus negative 45 is 84. Following the rules for subtraction of integers. Kahit hindi mo nakuha ang tamang sagot, meron ka pa rin prize mula sa Knowledge on the Go. Thank you po. Congratulations! Kahit hindi nakuha ni Kisses ang tamang sagot, ay positive pa din ang kanyang attitude. Dahil nagkamali man tayo, gagawin natin tong opportunity para matuto ng bagong kaalaman. Kaya next time, samahan niyo ulit ako sa isa na namang Knowledge on the Go!